Hello sa inyong lahat. Ako si Teacher Michelle at welcome dito sa Unang Math. Mga pangunahing lessons or topics in math na kinakailangang matutunan ng bawat mag-aaral o sino man ang mga videos na ibinabahagi ko dito sa aking channel. Kaya naman, kung bago ka pa lamang dito at nais mong maging updated sa lahat ng mga bagong videos na aking ilalabas, huwag kalimutang pindutin ang notification bell at mag-subscribe dito sa aking channel. This is episode 14 at ang lesson ay tungkol sa multiplication of decimal numbers. Okay, bago tayo mag-multiply ng mga decimal numbers, kinakailangan muna ninyong maintindihan or malaman ang relationship between fractions and decimal numbers. Okay, ang mga fractions at decimal numbers, these are ways of expressing non-whole values. So sa pamamagitan ng mga fractions and decimal numbers, na i-express natin ang mga numbers na hindi eksakto. Okay, let's recall briefly. Ang fraction ay may numerator at denominator, gaya ng halimbawang 4/5 dito. Okay, ang mga decimal number like 11.35 ay may decimal point. Okay, merong whole number part at merong decimal part. Okay, ang mga fraction ay pwede natin yang i-express or isulat as decimal numbers. Gayundin ang mga decimal numbers, pwede natin yang i-express or isulat as fractions. Okay, at this point, ituturo ko sa inyo kung paano natin gagawing decimal numbers ang mga fractions. Okay, halimbawa, ang fraction na 2/5 at ang decimal number na 0.4. So, ipakita natin yan through illustration para mas mabilis ninyong maintindihan. Okay, so dito, meron akong number line na nahahati into 10 equal parts. Okay, from this point hanggang sa point na ito ay 1. So, from 0 until here, 0 until here is 1/10. Okay, 2/10, 3/10, 4, 5, 6, 7, 8, 9/10, and then 1. Okay, ang fraction natin dito ay 2/5. Ang denominator ay 5. So, ipakita natin yan. Okay, since ang denominator ay 5, hatiin natin ang number line natin into 5 equal parts. Okay, ang numerator na 2, okay, from here, 1, 2. So, ang figure or ang illustration na ito represents the fraction 2/5 or 2/5. Okay, punta naman tayo sa decimal number na 0.4. Okay, again, ang number line na ito ay nahahati into 10 equal parts. So, from here until here, 1. So, from here until here, 0.1. So, from 0 hanggang sa point na ito ay 0.4. So, 1, 2, 3, 4. 0.4. So, this figure is 0.4. So, kung pagmamasdan ninyong mabuti, ang 2/5 at ang decimal number na 0.4 ay equal based sa illustration natin dito. At kung titignan din natin ng mabuti, ang fraction na 2/5 dito, okay, ay equal sa fraction na 4, okay, over 10. So, paano natin gagawing decimal number ang mga fraction? So, ang sagot dyan ay gawin nating 10 ang denominator. Okay, so, ang 2/5 dito ay magiging 4/10. So, paano? So, ang numerator at denominator natin ay minultiply natin by 2. Kaya nakuha natin ang 4/10 dito. Okay, so paano natin nakuha ang 0.4 na decimal number dito? Okay, so kung ang denominator ay 10, okay, kailangan lang nating i-move ang decimal point. Okay, so 1 decimal place. So move
the decimal point ng isang beses to the left. So from here, ang decimal point moves to the left ng isang beses, napunta dito. Kaya ang decimal number natin ay 0.4. So 2/5 is equal to 4/10, equal siya sa 0.4 na decimal number. Okay, so kung 100 ang ating denominator, okay, 2 decimal, okay, places. Okay, gaya ng halimbawang, okay, ito. So, 23/100. Okay, ang denominator natin dito ay 100. So, 2 decimal places. Move to the left ng dalawang beses. So, from here, 1, 2. So, ang 23/100 ay equal sa 0.23 na decimal numbers. Okay, how about if ang denominator ay 1,000? So, ibig sabihin, ito ay 3, okay, decimal, okay, places. Okay, how about if it's 10,000? So, ito ay 4 decimal places. And so on and so forth. Okay, tignan natin ito. So, let's express the following fractions, okay, as decimals. Okay, ang una dyan ay ang fraction na 3/5. Okay, gawin nating 10 ang denominator ng fraction na ito. Okay, so ang numerator ay magiging, okay, 6. Okay, paano? Okay, minultiply natin ito by 2, both numerator at denominator. Nakuha natin ang 6/10. So, 10 ang denominator natin. Move, okay, 1 decimal place to the left. So, from here, napunta dito. So, ang sagot ay 0.6. Okay, how about ang 3/4 na fraction dito? Okay, hindi natin pwedeng gawing 10 ang denominator nito. Pero, pwede natin itong gawing 100. So, 4, ano ang minultiply natin? 25. So, i-multiply din natin sa numerator. So, ito ay magiging 75/100. So, 100 ang ating denominator. So, 100 is 2 decimal places to the left. So, from here, 1, 2. So, ito ay 0.75. Okay, how about ang 7/10 na fraction dito? Okay, so ang denominator ay 10. So, move 1 decimal place to the left. So, from here, napunta dito. So, ito ay, so ang 7/10 ay equal sa 0.7 na decimal number. Okay, let's check this one. Okay, this time, mga decimal numbers, gagawin nating fraction. Okay, halimbawa, ang decimal number na 0.7. Okay, so meron tayong number line dito, at again, ito ay nahahati into 10 equal parts. So from here hanggang sa point na ito, okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ito ay 0.7. Okay, ang 0.7, kapag isusulat natin yan in fraction, ito ay 7/10. So, ito ay 1/10, 2, 3, 4, 5, 6, 7/10. Okay, ang number or ilang number ang meron sa decimal part natin dito? Isa. Kaya naman, okay, sabi natin kanina, 1 decimal place or 1 decimal number, ang denominator ay 10. So, ang 0.7 is equal to 7/10. Okay, how about ang decimal number na 1.27? Okay, kung i-illustrate or ipapakita natin yan through pictures or figures, ito ay ganito. Okay, so ang whole number natin na 1 dito represents this figure or this square. At ang 0.27 na decimal part natin dito ay ang figure na ito.
Okay, 0.27. Dalawa ang number sa decimal part natin dito. So, ang magiging denominator dito ay 100. Dahil 2 decimal places, 100. So, we will move the decimal point to the right ng dalawang beses. So, 1, 2. So, ang numerator ay magiging 27. So, 0.27 is equal to 27 over 100. Okay, so let's check sa figure na ito. Okay, denominator is 100. Okay, so tama. This is divided into 100 equal parts. And then, ang shaded part natin dito ay 27 parts. So, 27 over 100. So, 1.27 is equal to, okay, 1 and 27 over 100. Okay, let's compare this fraction and decimal number. 2 and 4/5 compared to 2.63. Okay, bago natin ma-compare ang fraction na ito sa decimal number na ito, kailangan muna natin gawing decimal number ang 2 and 4/5. So, ang 2 and 4/5, pwede natin yang isulat as 2.4 over 5. Okay, so ang 4 over 5 na fraction dito, gawin nating 10 ang denominator nito. So, we will multiply 2 sa numerator at denominator. So, ito ay magiging 8 over 10. So, ang 8 over 10 na fraction natin dito ay equal sa 0.8 na decimal number. So, 10. So, 1 decimal place to the left. Kaya 0.8. So, plus ang 2 natin dito, kaya ito ay magiging, okay, 2.8. Okay, so pwede na natin i-compare. 2.63. So, ang 2.8 natin dito ay greater than 2.63. Ngayong alam na ninyo ang relationship between fractions and decimal numbers, ready na kayong mag-multiply ng mga decimal numbers. Okay, simulan natin yan sa multiplication of decimal numbers by whole numbers. Halimbawa, okay, ang decimal number na 0.5 multiplied by the whole number 3. Okay. Meron akong tatlong steps na ibabahagi sa inyo para mas mabilis tayong or mas mabilis kayong mag-multiply ng mga decimal numbers by whole numbers. Okay, ang una dyan ay ignore decimal points and just multiply. So, isulat natin ito vertically. So, 0.5 times, okay, 3. Okay, ignore decimal points and just multiply. So, 3 times 5, 15. Okay, next step. Count up how many numbers are after the decimal point in both numbers. So, bilangin natin ilang numbers ang meron after daw ng decimal point sa dalawang numbers na minumultiply natin. Okay, so dito, meron tayong isang number. How about here? Wala. So, meron lang tayong isa sa minumultiply nating mga numbers dito. Okay, and then ang third na step is move the decimal point of the answer, okay, to the left that number of times. So, isang beses nating i-move ang decimal point to the left. Okay, so from here, move to the left ng isang beses. So, ang sagot ay 1.5. So, 0.5 times 3 is equal to 1.5. Okay, tignan naman natin ang susunod na halimbawa dito. Okay, so ang 2 times 0.6. Okay, gaya ng sinabi ko kanina, okay, ang first na step ay ignore the decimal point and just multiply. So parang 2 times 6 equals 12. And then, bilangin kung ilang number ang meron after ng decimal point in both numbers na minumultiply. So, dito wala, dito meron tayong isa.
So, ang sagot natin na 12, move 1 decimal place to the left, kaya naging 1.2. So, ang 2 times 0.6 is equal to 1.2. So, ito ay isinulat natin vertically. Okay, ang sagot dyan ay still 1.2. Okay, let's continue. Ngayon naman, multiplication of decimal numbers by another decimal numbers ang ituturo ko sa inyo. Okay, halimbawa. Okay, ang decimal number na 0.6 times 0.4. Okay, first step, just ignore the decimal point and just multiply. So, 6 times 4, ang sagot dyan ay 24. Okay, ilang numbers ang meron after the decimal point? So, 1, 2. So, move ng 2 decimal places to the left. So, from here, 1, 2. So, ang magiging sagot dyan ay, okay, 0.24. Okay, paano naman ang, okay, problem na ito? Okay, so 5 times 2.2 times 3.2. Okay, unahin muna natin ang 5 times 2.2 dito. Okay, so 5, sulat natin vertically. Okay, 2.2. Okay, just multiply. So, ito ay 10. Okay, ito ay 11. So, ilang number ang meron after the decimal point? Isa. So, isang beses tayo mag-move. So, from here, mapupunta ang decimal point dito. So, ang sagot ay 11. Okay, ang 11, kailangan nating i-multiply sa decimal number na 3.2. So, 3.2. Okay, so just multiply. So, ito ay 2. Okay, 2, 3, and then 3. So, ang sagot ay 352. Okay, ilang number ang meron after the decimal point? Isa. So, isang beses tayo mag-move to the left. So, from here, ang decimal point ay mapupunta dito. So, ang sagot ay 35.2. So, ang 5 times 2.2 times 3.2 is equal to, okay, 35.2. Okay, how about this problem? Okay, so let's calculate the following using this multiplication sentence. So, ito ang ating multiplication sentence at ito ang magiging basis natin. So, 789 times 34 is equal to 26,826. Okay, ano ang magiging sagot natin sa 7.89 times 3.4? Okay, 78.9 times 3.4. 0.789 times 0.34. Okay, ang unang step na ibinahagi ko kanina, just multiply. Ignore the decimal point. So, kung i-ignore natin ang mga decimal point dito, okay, pwede natin or isusulat natin ang sagot na ito. So, 26,826. Okay, isulat din natin dito, 26,826, 26,826. So, 7.89 times 3.4, tatlo ang number after the decimal point. So, move ng tatlong beses to the left. So, from here, 1, 2, 3. So, ang decimal point ay dito. So, 7.89 times 3.4 is equal to 26.826. Okay, 78.9 times 3.4. So, dalawa ang number after the decimal point. So, 2 decimal places to the left. So, from here, 1, 2. So, ang decimal point ay dito. So, 78.9 times 3.4 is equal to 268.26. Okay, how about ang 0.789 times 0.34? So, 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 decimal places to the left. So, from here, 1, 2, 3, 4, 5. So, ang decimal point ay dito. So, ang sagot ay 0.26826. Okay, tignan natin ang more challenging na problem dito. Okay, so in the following expression, okay, ang expression ay ito.
Okay, so the same shape represents the same number. So find the number that each shape represents. However, triangle is not 0. Okay, so each shape represents daw a number. Okay, so hahanapin natin kung ano ang number na nire-represent ng bawat shape dito. So ang ating operation ay multiplication. Okay, so let's start. So ang triangle times triangle daw, ang sagot ay triangle. So isulat natin, triangle times triangle, ang sagot ay triangle. So ano ang mga numbers na magsasatisfy sa expression na ito? Okay, so pwede ang 1 times 1 dahil ang sagot ay 1. Pwede rin ang 5 times 5 dahil ang sagot ay 25. Meron pa ring 5 dito. Okay, pwede ang 6 times 6 dahil ang sagot ay 36. So meron ding 6 dito. Okay, so ang triangle natin, okay, pwede ang 1, okay, 5, at ang number 6. Okay, if ang triangle, okay, let's try ang 1. If ang triangle ay 1, okay, so 0.1 and then star, triangle is 1. Okay, times 1. Okay, tignan natin. So ito ay 1. So tama. Okay, ang 1 times star, ang sagot dito ay star. Pero ang susunod na shape natin ay square. So ang 1 na triangle ay mali. Okay? So, ang 1 dito ay mali. Okay, let's try 5. If triangle is 5. So, 0.1 and then star, ang triangle ay 5. Okay, times 5. Okay, so ito ay 25. Okay, so 5 times ang star natin dito, dapat ang shape ay square. 5 times 1, 5. So, tama pa rin. Okay, so ang star dito, okay, dapat na, so ang star natin dito, dapat yan ay 0 or 1. Dahil kung ang star ay 2, okay, let's see. Kung ang star ay 2 dito, okay, ito ay 10. So, 10. 5 times 1 plus 1, 6. Pero ang shape natin dito ay triangle. So, ibig sabihin, hindi pwede ang 2. Okay, let's see. If ang star natin ay 0. So, if ang star natin ay 0, if star is 0, okay, ang ating square dito ay magiging 2. Okay, so 0, so ang square ay 2. Pero kung ang star natin ay 1, okay, ang square natin dito ay 7. So kung ito ay 1, ang square natin dito ay 7. Okay, so let's try muna na ang star ay 0. Okay, so 0, so ang square ay 2. Okay, so ito ay 2. Okay, so 10. And then 2. Okay, tignan natin. Ang square ay 2. Tama. Ito ay 1. And then, ang ating star ay 0. So, tama. Okay, so 5. Okay, ito ay 2. Okay, 6. 2. And then, ang star ay 0. And then, another star, 0. Okay, so let's check. Okay, so ito ay tama. 2, 1, and then 0. Okay, dito, okay, ang triangle ay 5, so tama. Ang square ay 2, tama. Okay, ang 6 natin dito, 5 times 1, 6. So, tama. Ang 2 ay square, okay, 0, and then 0. And then, ilang beses tayo mag-move to the left? 1, 2, 3, 4, 5. So, ang decimal point ay dito. So, ang ating star, okay, ang star natin dito ay 0. Okay, ang triangle ay 5.
At ang square ay 2.